Ang nandito po sa loob ng volcano na to is vinegar and food coloring. So, yung vinegar po, siya yung... I-imagine na lang po natin na yung vinegar is siya yung magma sa loob ng volcano. The magma is viscous or not? Not! Okay. Why? Kasi ano naman po? Opo, di siya malapot. Oo. Natural malapot po lang yun. Ito po yung mga possibility na kapag sumabog yung magma is ma-affect yung mga lupain sa paligid niya, yung mga bahay din, yung mga puno is Tapos yung amoy niya po, kahit na vinegar and and baking soda, kaiba po yung amoy niya. So, pwede ma-affectuhan yung lungs natin.